Hindi! Magdamay na! Diyan, diyan. Uy, nagsak! Nagdamay ka! Sino ka? Ha? Sino ka? Oo, sige, lagyan mo sa angin. Lumos ito ang amig daw. Nagkatawa ko niya. Nagkatawa ko na lang may visit. Sakto mo dahil yung diri ah. Ay, dito lang. Sing-sing. Sing-sing. Dito nga ito nga. Hindi naman gusto ka ba yun na. Pagpapit yung diri asa sa Wala, hindi mag-inabay siya. Ako, ano? Lalo, Dili ang lalo, paano ang tumabaw? May, mabara din siya babaw. Mabaw, dito mabaw, dito ah. Ay, siya, babaw na. Pero dito ka na, okay na. Ay, dahil masih katawan na, loob na utay. Wala mo lang eh. Sige na doon. Ano ti ala? Sige na doon, kada maburo. model naman yung diri. Uy, Ito pa ang model naman na eh. Kaya rin si dalam agi dyan. Ha? Dalam kagi. Dalam? Sa? Dakan. Dalam ba? Dalam yung kagi. Dili ka sa surface. Ay, dalam mo ka kagi? Wala mo ka ano? Alam mo ko? Rero ba? Aw, aw, aw. Ako. Makaya man paano ito ah. Ako nga lang dito tinang tao dito. Ha? Ang tao. Kaya kaya mo na dyan. Kaya kami siya ganit. Ah, survive. One and a half no. Survive.